kagabi, nung pinabas ng mga diskaya yung kanilang desisyon na hindi sila magko-cooperate, well, sabi nga ni Ombudsman Boy, tignan natin sa mga susunod na linggo, kasi yung unang kaso na final natin kasama ang mga diskaya, ready na yon, magiging ready na yon for filing sa Sandigan Bayan. At alam niyo naman, non-bailable yung mga kaso doon. So, malapit na ang malapit nang magkaharap-harapan talaga dito. At tingin ko, linggo na lang siguro ang bibilangin at malapit nang ma-file ng Ombudsman. Yun ang sinabi sa akin ni Ombudsman Boy. At ikalawa, today, umpisa na namin ang iimbestiga sa CLTG Corporation. At yung links nito sa Diskaya Company simula 2016. Dahil ang mga Diskaya mismo ang umamin sa Senate Blue Ribbon hearing, I think nung una o ikagawang Senate Blue Ribbon hearing, na lumaki ang kanilang negosyo simula noong 2016. So yun ang inutos sa akin at napag-usapan namin ni Ombudsman Boying at yun ang gagawin natin. Walang sisinuhin dito, walang sasantuhin dito, lahat ng tatamaan ng ebidensya, tatamaan at kailangan managot. Ganun nga kasimple yun. It doesn't matter kung sino yan. Dating administrasyon ngayon, it doesn't matter. Yun ang kabilin-bilinan ng Pangulo natin. Wala tayong sisinuhin, wala tayong sasantuhin. Lahat ng dapat managot, pananagutin natin.